na-stress ako guys kasi yung pera sa wallet ko hindi cash. So guys, thank you so much for watching my vlog. Sa mga nagsubscribes until now, thank you so much. Nakita ko 3,325 na yata yung subscribers ko. Compared dun sa nagsimula ako, madami na siya. So very thankful ako guys sa suporta ninyo dun sa nagwa-watch ng video ko kahit na mga walang kwenta yung mga pinagsasabi ko. Hey Blazy, good morning. Kagigising ko lang guys, so medyo super messy nating tingnan, and then yung background super messy din kasi nandito ako sa quarter namin sa kung saan ako nagtatrabaho. Pero guys, mga 2 weeks from now, parang lilipat ako ng apartment kasi yung kapatid ko mag-start na siya ng operation ng business niya, and then she wants na mag-rent ng apartment kasi every time na pumupunta siya dito sa Cebu, lagi sila nag-hotel, and then medyo pag nag-stay siya ng 1 week and then nasa hotel lang, medyo malaki yung babayaran niya guys. So yun, naisipan niya maghanap ng apartment pero hindi pa final guys kung saan location. Actually guys, may nahanap kami sa Mabolo, super lapit lang talaga dito sa workplace ko, pero medyo mahal siya compared dun sa medyo malayo-layo. Pero guys, sana yung labangon, nagustuhan din ko din naman yun. Medyo malapit lang siya, medyo malapit-lapit ng konti lang sa work. So, yun guys, hindi ko lang pwede yung sasabihin ko. So, dahil kagising ko lang, di pa ako kumain ng breakfast, pero naisipan kong gumawa ng vlog. Kasi nasa mood ako ngayon gumawa ng vlog. And guys, I have a package. Actually guys, last week pa ko dumating. And then may apat na package akong dumating. Yung nauna ay yung white Sakura whitening deo, nag-reseller ako noon. So yun yung unang dumating. Kinabukasan may tatlong package na dumating. Iyon yung in-order kong Fendi, Tokoma at saka ano, hindi ko na matandaan kung alin doon ang unang dumating. Nag-order din kasi ako ng sabon para sa face ko kasi may pimples. So, ayan. Hindi siya medyo klaro kasi ano, naka-filter itong video na to. Lagi na lang tayo naka-filter kasi guys, super stress yung face natin. So, ayan. Yung Tokoma, nabuksan ko na kasi nainom ko na. Yung Fendi, nabuksan ko na din. Sana dapat mag-vlog ako nun. Kaya lang medyo wala akong time mag-vlog. Kaya ito na lang yung tinira ko. Actually, hindi ko alam po ano itong laman. Kasi ang dami kong in-order sa Shopee at sa Lazada. And then, hindi ko alam kung alin dun ang unang dumating. So guys, bubuksan na natin yung package. Ayan. Pero before yan, papakita ko muna yung nabuksan ko ng package. Yung dalawa, Fendi at saka yung Tokoma. Ito yun guys. In-endorse siya ni Tito Boy Abonda. Okay. Actually guys, tatlo tong na boxes. It worth 1,950 sa tatlo. Pero free shipping siya guys. Ang dami kong nabasang good feedback nito na dun sa mga... Actually anong... kalimutan ko anong ibig sabihin ng Tokoma. Parang colon management. Yung T-O. Kalimutan ko kung ano yun. Let's see kung may makita tayo yung ano dito. Ay, alam ko na. Natandaan ko na. Tokoma. Total colon management. Ito yun. So, guys, iniinom ko siya every before ako matulog, and then kinabukasan medyo sasakit yung tiyan ko. Hindi naman yung super na masakit na hindi mo siya na hindi bearable. Ano lang, tamang-tamang sakit lang siya, guys. Tapos kailangan mo pumunta ng CR, and then after that, okay na ulit yung tiyan mo. Pero maganda siya, guys, kasi parang yung mga bloated na tiyan na lumiliit talaga siya, guys. Kasi nga
parang kiniklin yung colon mo, so sasakit yung chan mo, and then pupunta ka ng CR, paglabas, flat na. So, yun guys. So, I really recommend this guys na mag-order kayo. Medyo may kamahalan nga lang siya, 1,950 for, and then free shipping siya kasi promos nila ngayon. Hindi ko alam kung hanggang kailan yung promo nila. Parang nailagay doon sa long seller, pero nakalimutan ko lang yata yun kung kailan, hanggang kailan siya. So, parang 1 month lang yata yung promo nila. Until end of March yata. So, yun. Kung sino yung ang interested, sino yung maging interested nito na uminom, lalo na dun sa mga bloated na chan, yung nahihirapang dumumi, I recommend really this guys. Kasi, ano naman siya, recommended siya ni Mr. Boy Abonda, diba? So, nag-research talaga ako nito, guys. And ang daming feedback talaga. So, yun, yung Sakura Whitening Deo, kalimutan kung ano. Ito guys. Ito pala yung Sakura. So guys, ito yung unang dumating. Bali 13 siya. Yung 3 ay nilibre nung seller sa akin kasi nga inoffer niya sa akin na mag-reseller ako. And then, pinadalan ako ng 10. Binayaran niya ng 3,500. Medyo may kamahalan lang talaga siya guys para sa kilikili. Pero dun sa mga maitim yung kilikili, ganun. Tapos gusto niyong pumuti. I-try niyo to guys. Hindi ko naman sinasabi na lahat tayo ay same ng nagiging effect ng mga product na ginagamit natin kasi hiyangan lang kasi yun guys. Again, hiyangan siya. Kahit gaano siya kamahal pero hindi siya hiyang sa balat mo, walang mangyayari yun guys. At totoo yun kasi super na ang dami ko na na-try na product. And ito guys, so far naman nagustuhan ko naman siya kasi pumuti yung kilikili ko. And then yung office mate ko din, nakasosyo ko dun sa online selling business namin, ay pumuti din yung kilikili niya. So, parang effective naman siya. Kahit na medyo mahal lang talaga siya guys. It's super. Parang kung hindi ako nagkakamali, parang ano siya. Then nag-reseller ako, parang 400, 450, ganun, 350. Parang may ganun. Kasi reseller ako, so nakuha ko siya ng mas mura siya. Pero pag hindi reseller, parang 450 yung amount nito. So, yun nga guys, ito yung unang dumating. Binayaran ko siya ng 3,500 kasi cash on delivery siya, ang Sakura Whitening Deo. And then, ito, yung second na dumating, binayaran ko ng 1,950. Tapos ito naman, Friendy, nag-research ako nito guys. I really need this one kasi nga sa klase ng trabaho ko, lagi akong puyat. Usually natutulog kami mga ano na madaling araw, usually 4 a.m., 5 a.m. gising ng 9 a.m. So super konti lang yung time na nagpapahinga yung katawan ko guys. So I really really need this one. And binayaran ko siya na 600. So imagine guys, sa dami, in 2 days, ano na yung dumating, 4 na package. Then meron pa akong isa na parang nagkaroon ng kunting problema. So dadating yun ng March 13. So hintayin ko yun. So ito naman yung last na dumating, binayaran ko ng from Lazada. Ito Shopee to lahat. Ito sa Facebook pages to na online selling. Online selling ito sa Facebook ko nakita ito din kasi nagpa-pop up diba doon sa Facebook account mo, may magpa-pop up doon sa ano ba yun, doon sa parang pages ganun. So doon ko to nakita, ito din Tacoma. So ito talaga sa Lazada, ito sa Shopee ko in order yung Friendly. So and then ito naman sa Lazada, ayun guys, ay Lazada pa. And binayaran ko ng 395. Ito yung pinakamurang na bayaran ko guys sa lahat ng in-order ko. Gumastos ako ng gumastos. Pero hindi na, huwag nyo namang isipin guys na nagwawaldas ako ng pera kasi hindi ako nagwawaldas ng pera.
minsan-minsan lang akong gumagasto at pag gumagasto ako sa sarili ko, in one go na talaga yon. So, kaya nagli-limit naman ako, guys. Hanggang 5,000 lang ginagastos ko doon dito sa sarili ko. Pero hindi naman yun always. Siguro once a month or in 2 months, isang beses lang akong kumastos para sa sarili ko, ganun. So, hindi naman yun always, guys. In-need ko lang talaga to. So, kaya ako nag-order. Hindi naman ako basta nag-order na basta lang order ng order kasi kahit na hindi kailangan. Hindi naman ganun yun, guys. Nag-order ako kasi kailangan ko siya. And before naman ako nag-order, nagre-research ako kung effective ba or ano. So, huwag yun naman isipin na super bawaldas ako. Kasi hindi ako nagwawaldas. Kailangan lang talaga siya ngayon. So, ayan yung packaging, guys. Ah, ito pala yung sabon. Ayun, oh, organic skin. Parang sa description, nakita ko yun yung para sa acne. Kasi nga, guys, hindi siya pansin. Pero may mga pimples ako dun sa mga previous videos ko. Makikita yun naman yun, guys. Kasi lagi akong puyat, nagkaka-pimples ako. And then yung workplace ko namin, hindi siya sementado. Kasi nga, I'm working in a trucking company. So, yung ano, dusty siya. Tapos pag super init, dusty, and then pag umuulan, super na ano bang tawag doon, yung muddy, lapok. Bisaya pa lapok kanang sana maputik. Ang hirap pag Tagalog. Maputik pala yun sa Tagalog, lapok sa Bisaya, muddy sa English. So, yun guys, maputik, nakalimutan ko. Ang ganda ng packaging, guys. Super like ko siya. Ayan, o, parang bag. Ay, ang ganda. So, buksan ko na. Ano ba ito buksan? Ay, ganito pala yun. And then, so, yeah, apat yung in-order kong sabon. And guys, ang ganda ng packaging. Ayan, o. Saka bubble wrap pa siya kahit nasa carton na siya. And actually naman guys, hindi naman kailangan talaga ilagay siya sa bubble wrap kasi sabon lang naman siya, guys. Hindi naman siya maaano, hindi siya liquid. Hindi siya liquid, so parang hindi na talaga necessary. Pero yung si seller, super na appreciate ko siya kasi nga yung seller, super na appreciate ko siya. Sino nga ba yun ng seller? Kalimutan ko si natintinda ng organic skin. Thank you so much, organic skin, for reaching my expectations. Super na like ko yung parang bag siya style na yan. So ayan, naka bubble wrap siya. Talagang mini-make sure niyo na ma-appreciate ng buyer ninyo, na maging super satisfied sila sa product at hindi pa nila natatry sa packaging pa lang, as in 100% na super super love it. So yan guys, ang ganda talaga, parang hindi ako nakabubun sa packaging nila, guys, kasi kadalasan naman kasi dumadating yung product, hindi naman pinapack talaga ng maayos. Ito nga dumating ganito lang ito din ganito lang kasi naka-carton na siya. Pero ito, naka-carton na nga, naka-bubble wrap pa. Sana nag-order na lang ako, 6. Kasi ayan, ang laki ng lagayan, guys. Tapos 4 lang na ang laman. Ayan, so kulang siya ng 6. So dapat talaga 6. Hindi ko naman kasi alam, guys, na ganito pala yung packaging nila. Kung alam ko lang, sana 6 na lang yung in-order ko para naman yung effort ni seller. Ma-reciprocate naman yung effort niya sa pagpapak ng maayos dito sa product niya. So, ayan guys, buksan natin yung isa. Super na well pack talaga siya, guys. Ayan. Nasasayangan akong punitin yung bubble wrap. Wala akong choice. Wala lang kasi nawalan kasi sa kilanting. Ayan. Ito, ayan guys. Organic skin, meron siya. Ingredients niya, guys, glutathione, effectively whiten skin, removes excess pigments, refines stretch marks, skin glow,
May kojic acid din siya, guys, ingredients. Helps remove dead skin cells. Helps remove melasma. Natural skin antibacterial agent. Actually, guys, apat yung ingredients na. Glutathione, kojic acid, and then yung pangatlo is alpha-arbutin. Eliminates dryness, removes freckles, reduces moles, lightens acne and pimple marks. Ayan guys, ito yung reason bumili ako nito. Kasi nilalightens yung acne and pimple marks. Ito yung purpose na nag-order ako nito. Nabasa ko to dun. And pang-apat is T3 extract. Helps cure ringworm, cold sores, psoriasis, cuts, scrapes, insect bites, warts, acne, dark spots, and pimple outburst. So, other ingredients niya guys, hindi lang pala apat, pero madami. Ano ba naman itong pagka, dapat binasa ko muna before ako nagbasa. Actually guys, main ingredients niya yung apat, glutathione, kojic acid, alpha-arbutin, T3 extract, pero may other ingredients din. Yung papaya extract, virgin coconut oil, African palm kernel oil, water caustic soda, distilled water perfume oil. Ang daming oil. So parang hindi talaga ito nakaka-dry kasi ang daming oil na nilagay. And organic skin, clinically proven and dermatologist tested, formulated in Japan. Pag Japan guys, alam naman natin lahat ng product nila ay talaga namang hindi ka matatakot gamitin kasi alam mo na super perfectionist yung mga Japanese. Lahat talaga pinag-aralan. Pero mas well known sila doon sa mga technology, diba, compared sa mga products. So ayan. Buksan na natin. Anti-acne soap. Yun naman nilagay, oh. Klaro ba? Ayan. Anti-acne soap with kojic and T3. Ayan yung naman, color green. May nakalagay rin organic. Klaro ba? Hindi naman siya napofocus. So, okay. So guys, I'm gonna use this one and then let's see kung magiging hiyang siya sa akin. Nasana lang magiging hiyang kasi super ano tagalo guys. Oh, apat yung in-order ko. And then, sana mawala yung pimples ko para next time na magva-vlog ako, hindi ako magagamit ng filter. Naka-filter siya guys, kaya yung pagtitingnan nyo, maputi yung skin ko, wala akong pimples. Pero guys, meron talaga pimples and then hindi naman ako maputi. Maitim ako. Maitim, yes. So guys, thank you so much for watching my vlog. Sa mga nag-subscribe until now, thank you so much. Nakita ko 3,325 na yata yung subscribers ko. Compare dun sa nagsimula ako, madami na siya. So, very thankful ako guys sa suporta ninyo, dun sa nagwa-watch ng video ko, kahit na mga walang kwenta yung mga pinagsasabi ko. Yung Tagalog ko nga, napaka... ano tawag nun? Napaka hard. Yung pag-pronounce means, may nabasa akong comment guys, kung ano daw yung klaseng accent na ginagamit namin kasi Bisaya kasi ako guys. Pag nasasalita kami ng Tagalog, medyo ano siya, yung pronunciation hindi magandang pakinggan. Hindi naman ako na-offend doon guys kasi totoo naman yun. Siguro napansin lang nung nanood ng video ko yung accent ko kaya siya nag-comment ng ganun. Pero thank you kasi napansin mo, and then sana mag-improve din ako sa Tagalog. Ang hirap naman kasi mag-vlog tapos na kumagamit ka ng Tagalog or English kasi hindi naman yung laging ginagamit ko na lingwahe. Yung ginagamit ko ay Bisaya. Bisaya manggog ko mga amigo, amiga, kay taga Zamboanga del Norte manggod ko, tapos na ako din sa Cebu nag-work, so Bisaya gihapon, so sa Hayradyo ko magtagalog. Minsan nagtatagalog ako sa work kasi may tumatawag na customer na yung lingwahe ay Tagalog kasi yun, kasi nga nasa Maynila sila, diba? Pero hindi naman yung taga Maynila yung nagtatagalog, yung may mga taga Zamboanga City din na yung main language nila ay
Chavacano, pero nagtatagalog din sila. So, yun. I think dun muna, guys, so far naman, lahat na ng product na in-order ko, kahit medyo mahal yung nabayaran ko, super satisfied naman ako, guys, sa lahat ng product na to. Yung Tacoma, Sakura, and Friendly, okay siya. Ito na lang yung hindi ko na-try. So, sa lahat ng sellers, sa lahat ng binilan ko nito, thank you so much for accommodating me, for reaching my expectation, for actually guys, super na-amaze ako kasi ang daling dumating nung product sa na-deliver siya ng mas early compared doon sa in-expect ko. Actually, na-stress nga ako eh, kasi hindi, akala ko sa yung pagdating ng product ay hindi siya in one day, sunod-sunod lang siya. So hindi ako nag-prepare ng cash. Talagang humiram pa ako ng pera sa kasamahan ko kasi nga na-short ako ng pera sa wallet ko. Kasi hindi ko in-expect na sabay-sabay siyang dumating sa yung tatlo sa isang araw, tapos yung whitening day dumating siya ng mas early compared dito sa tatlo. And medyo may kalakihan yung amount. Hindi ako nakapag-prepare kasi akala ko in one week isa, so next week naman isa, tapos next week isa, ganun. So kasi usually ganun naman guys, 'di ba? Pag nagbabasa ka ng comment doon sa Shopee, sa Lazada, ang daming-daming nag-comment na yung product na in-order nila ay dumating ng 5 days, 1 week, super matagal, ganun. So, akala ko talaga guys, itong mga product na in-order ko matagal din darating kaya hindi ako nag-prepare ng cash. So, nung dumating sila, na ang sabay-sabay halos, yung tatlo sabay, tapos yung isa, nauna lang ng 1 day, na-stress ako guys. Kasi yung pera sa wallet ko hindi kasha, kaya naghiram pa ako. So, bye na muna. Thank you so much for watching. Bye! Thank you! Thank you.